Good morning guys! So ang gusto ko naman i-share sa inyo kung paano mag-alaga ng pipino. Paano natin mapadami ng marami at paano magiging successful ang kanilang bunga na lumaki ito. So katulad ng kalabasa guys, ganun din sa pipino. Siyempre, pag nagtanim kayo, kailangan na mataba ang lupa niyo. Regular na pagdilig at regular din na abono, organic fertilizer. So, pakita ko sa inyo ang bulaklak ng pipino. Ito yung male flower ng pipino. Yan, male flower na. Ang female, ito po. Meron siyang bunga sa ilalim. So, ang male ito, ang female ito. Ngayon, katulad din po sa kalabasa, kailangan po i-manual pollinate din natin ito. So, brush natin. As usual, kailangan natin ng brush. I-brush natin ito dito sa female. Guys, ang kakaiba lang ng bulaklak ng pipino dahil walang masyadong pollen ang bulaklak ng pipino. Hindi katulad sa kalabasa, pag ganun mo, meron agad. Ito, hindi masyado. Kailangan iikot-ikot, i-swirl mo pa yung brush mo, tapos lipat mo doon sa female na pipino. So marami tayong male na bulaklak. So ito, tinipitas ko na to kasi medyo malanta na siya. Male ito, male flower ito. Tanggal ko na yan. Kasi sayang pa yung energy na sana pupunta sa fruits. Pupunta siya doon sa mga bulaklak na hindi naman natin kailangan kasi male yan. Ngayon, mag-brush pa rin tayo dito sa male kasi meron tayong female bulaklak doon sa taas. Kukuha din ako dito sa isa. This is male flower. Ayan po. This is male flower. Kuha tayo ng pollen. I-brush natin dito sa female. Ito po yung female natin. May bunga po siya sa ilalim. Sa pinaka-base niya may bunga po. So ulitin nyo lang yung proseso ng pollen sa male. Ilipat natin sa female. Ayun, ganun lang po. Ganun lang po mag-pollinate ng pipino. At saka may gusto din akong i-share sa inyo sa pipino. Kung minsan magtataka yung iba nating mga kababayan na nagtatanim ng sarili nilang gulay, bakit mapait yung pipino? Kasi ang pipino pala, pag stress siya, pag sobrang init palang panahon, ang kanyang bunga ay nagiging mapait. Kung kulang naman siya sa dilig, ganun din, mapait din siya. So medyo maselan alagaan ang pipino. Pero ako, last year nagtanim ako nito ng pipino. Merong mapait, pero hindi ganun kasi kapait siya. Ang ginagawa ko, hinihiwa ko yung unang hiwa, tapos i-rub ko siya para matanggal yung pait na portion. Tapos the rest, okay na. So, yun ang ginagawa ko. So, ito yung mga pipino kong tanim. Inano ko siya dito sa may bakod. So, ito yung mga pipino natin. Binhi ko ito. Ito, kaya malaki na to kasi binili ko tong tanim na.
Pero nagbinhi din ako ng sarili ko. Ayan. Ito. Ayun. Ito, hindi po ito pipino, alugbati po ito. Hanggang doon sa dulo. Kaya guys, huwag niyong itapon ng ganito nyo. Pag may mga party, kinukuha ko yung ganito. Kasi pwede mo siyang lagyan ng tanim pa. Kasi pag magdilig ka dito, dahil may butas ito may butas ito siya. Pag nagdilig ka, na ang tubig niya napunta sa semento. So ngayon ginagawa ko, sinasahod ko para hindi pumangit yung semento. Kaya mag-recycle kayo guys ng kung anong pwede nyong i-recycle para pwede nyong gawing paso or pwede nyong gawing pangsahod sa patungan ng inyong paso. So yun lang. Para hindi masayang yung mga mga scrap na to. So yun lang guys, ang share ko sa inyo tungkol sa pipino. Sana po makaani tayo ng marami. Ayun. So excited na ako kapag maging successful lahat itong tumubo. Nako, maraming pipino yan guys. At panay na naman ang salad ko nito. So yun lang guys. Sabi nga, may kasabihan, kapag maitinanim, may aanihin. Kaya guys, enjoy sa pagtanim. And see you sa next ko na video. Thanks for watching. Bye-bye!